minutos, kalapasan tayo alas 2, iti malam. Kaya tata kayo lang ta dito, ng dumdumngeg. Dito yung 97.7, Sweet Radio, nagsamid. Mujay kadwa ako, napanan na nga ta. Okay. Basa ko lang text messages. Good PM, Manong. Pag-i-play man, Jay, count on you. Please, Manong. Manong Jun Kano. Please play, I count on you. When I think like the world's gone mad and I need you so bad. DJ Kablawan man, nag-DJ intern. TNC tapasilingan ta dagiti kumbatan. Apo, dagita man. Tanumayat nga kitaan, dagiti agbuet iti opening ti Balamban Festival in Tunubigat. Agyaman nag-DJ, dahito ini email nga taga-Kabulay. Kasiguro dahito criminology ato intern, naka-combat. Kung kuna na ba yun, nusang ka baka ROTC. Kung ROTC dagito ngingi ka ta, ha? Nabusog ka lang ka. Ang ngingi ka. Madi, sa bali raman na dito sito. Green tea. Sa bali nga road. Kinulog mo pa ko ma? Ang bali nga tatiraman na. Madi nga sa... Madi, ay mo din nga kursonada? Madi kursonada. Ika naman di sa bali nga fly. Dati ni yalaw. Dati yalaw man sige lukatan man. Maltutan ako. Arod, karaban, ipagamon na niya nga paset. Ito yung programa ta. May kaalon. Nga paset. Kung nagpaan tatay. Kung bagak amin. Nayamon. Kas dahil. One. Kaya arod, kas na ko na apo. Ito yung kaabay ko itatang. Tatay na di may kalong pasat. Pasat. Pasat, ito programa tayo. Kat naduma-duma na po nga sunata. Kat nagkiti request. Count on you. Sige man, kat naman di kong daway dito ang Count on you? Count on you by Tommy Shaw. Tommy Shaw. Count on you. Ngarot, para ka nag-request. Manang Lisa, English dito tan, English yung dito ang request mo. When I think like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry this
so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see that I can count on you. Count on you as requested by sino din nag-request balong kita nga sonata. The text line tayo. Kata Yanagan nan. Ano? Balampan festival kung kunanatan. Ay. Isa aja ya. Haan, tabalay. Baamon na nalipatan mo. Anyway, no si Asinu ka man, Apo. Kata, thank you very much, Apo. Tiba nag-text mo kada kami. Kata, may sabi nga request, ating June. Request ko man, dahil hanggang, dedicated to all stakeholders. Thanks. Una na ni Manang Darlene. So, atin eh. Ano ko na na? So, tayo nag-request ikaw Antonio. Hindi naman baga ginagan na. Amo ko tinagan na deta. Ana? Luisito. Luisito. Nakasaganakan? Ano ta? Ay. Huwag ka naka-split. Ay, ya. Ibabata man. Ano ibabala da dyan ko na oktabo na dito yung keyboard. Hangang matin nagkata dito eh. Anyway, request ni Manang Darlene dating arodente hanggan by Wednesday. Kat mairok na po kadikiti so amin yan nga stakeholders for decade duo kan kadikiti sasagana po nga tumulong pa'y kadikiti medyo haan nga nagasat nga kakaruba tayo. Ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Iliwag mo sanang isiping ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig.
Ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal. Hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Apo, o dito mo di agtukaran, dito yung keyboard ko na apo, katamod. Awan ti la, awan pa iti So, ay, mi, kung kurang natin yun, madagon. Kurang-kurang na po, ayan. At ang maginatan kung umapay nga tamadik kayo masurusuro nga ako sa rin, di baro-baro. saan ako nagpasik, mate? Ano, okay lang di jay. Talagang, aji nga talaga ti nakairamidang nawan. Kabasit, di kiti ramramay nangam kay ayok nga, mangkupay ng kabisado nga tugkutugkulan.